Avengers! Assemble. Simple lang naman ang aking pangarap. Sa'yo ay lumipad, maglaro sa ulan. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng Pinamaidagan sa istorya kuya kaya di man ni makanta. Hi guys, good morning. Mga guys, isugo na tamog tour sa ilang places. Money mong kitchener? Yeah. The kitchener. Ito mo na, ilang usa ka na ko ilang kitchen na oh. Ilang kitchen o among TL. Ilang kitchen, night quad, dining, night grill station. This is the grill station. Then, samtang kasugba. Dire oh. Nasa dagat. Dagat guys. Infinity pool. Ano yung mga kitchener na to? Gidon sa Northern Paradise Beach. Luto kay fish. Wow, casino. Yeah, dari ang nasa sila yung dispenser, water dispenser. Grill, water dispenser, nasa yung mini ref. Napa electric fan. Asa pa nga mangita? Yung mga utensils nila kay complet. Ato yan. Kuwaisot na ding sikat parador dara mga tupperware nasa kayo mga tupperware guys ano ni exclusive inclusive na ni sa yung bayaran pak nasa di dagko kung maglutoon na dagkong kaldero kompleto sad sila sa plate plate nila dagko na nga plate isa ba bro baso, pitsil. May nara dari ay lang dishwasher. Dishwasher na ano lang chef ha? Dini si Chef Logro. Ano yung estudyante? Ano lang luto anya. Nasa tayo free na ilang gasol. See? Ano na ang kitchen guys ha? Ato sa taas sa bilyaran guys. Asak mga kwarto sa guys, kwarto. Ito sa unang kwarto. Kisa ito dire. Kaya nag-English dire. Ilang kwarto rin sa ubos kay upat. Kini siya kay way ni aircon. Kusod doon laway aircon. Ni room nga way aircon. Kini nana ni aircon guys. Room 2. Mao lang room 2. Kabugnaw sa na aircon sa aircon no. Matrix. Gawas na guys dito lang si guys. Ito sa room 3 guys, dako na niya guys. Room 3 aircon daw siya. So usaray way aircon. Room mo diri mi nagstay sa room. Ini family size na room. Patay mga kauban ako. Daghang bed ako pa rin space. Nasa sila cabinet. Yeah, arito sila CR. So na mga CR nila. Limpyo sa mga CR. Kusog lang ka sa tubig. See daw. Ano ilang room? Balik tas gawas guys. Ano ta sa bilyaran nila. Ano ta sa billiard hall. Dire.
Adi na yung videokihan nila. Muna nilang videokihan, free videoki. Yawa, mo nilang videokihan guys. Karawang view sa videokihan nila dito na. Ito lang reception area sa Kalakaw Police nasa Tambayanan. Saka na sa second floor ato ta sa billiard hall. Mao ni sa babaw guys, second floor. Oh my god! Kalindot, daghan kay katambayan diri. Kay dagat, tura nangiligo. Boy. Mo ni second floor ha. Inclusive gyapon ni sa inyong bayaran. Billiard hall nila. Kini, kabayanan gyapon ni. Hindi gyapon ni dako kay lugar space. So ta sa billiard hall. Ano ilang bilyaran? Guys, dako sa kayo. Sus. Bisag pila po mga kabuok, babot mong 50, maiko siguro dere. Diba gusto? Billiard hall kini padung na saka sa reception. Nahan mo magduwag billiard. Kaya masakam kita guys, sa reception area. Sa reception area. Sa reception area. Waiting area. Okay guys. May lang waiting area. Ari magpaabot itong check-in. Waiting area nila nasa pinababuan. Yato, ang parking lot. Diri may nakapag parkingan guys, wala ni highway. Wala ni highway. Maning ubos ha, atong sa ubos akong ipakita. Mo ni infinity pool ha mga guys. Yeah, mo ni mga mobile lingers. Paano masabi? Mo ni duanan sa Mobile Legend na diri dapit ang kusog nga wifi connection internet. Wala, magduwa mag Mobile Legend ari mo sa box kay kusog kay lang internet diri. Wala, mga Mobile Legend katong ganahan magduwag Mobile Legend. Ganahan ka nang maghikog-hikog lumos-lumos. Are, pwede sa madre. Magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Side. Ay, ito sa beach side guys. We'll go here. Adira. Mga tourists. Ito sa ubo sa Mobile Legend games. Nasa sila slide, oh, slide. Nasa sila slide. Ayan mga fisher, fisher. Hoy, fisher. Ay, pwede yung mamasol dire. Tong na yung mga pasol. Ladies and gentlemen, are you ready? Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed
live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You never know if you don't go. You never shine if you don't glow.